Sumabak sa skating rink ng Asia at nag-uwi ng parangal ay isang batang figure skater mula po sa Lubao, Pampanga. Sa kanyang murang edad, nakitaan na raw ito ng potensyal ng mga banyagang skating coach. Alamin natin ang kwento ng pinakabatang pambato ng Pinas sa report ni Lizan Morten ngayon. Pambihirang jumps, turns, at stunts. Ito ang ipinakipagsabayan ng 9-year-old figure skater mula sa Lubao, Pampanga na si Hayden Balukatin sa skating rink ng Bangkok, Thailand. Sa ginanap na 2018 Asian Open Figure Skating Trophy sa nasabing bansa, nagpamalas siya ng grace at flexibility sa bawat pagdausdos niya sa yelo. Sa murang edad, bitbit niya ang bandera ng Pilipinas kasama ang 7 pang lady skaters ng bansa. Naiuwi ni Hayden ng 6th place sa intermediate novice rank sa buong Asia. Ito ang routine na nagdala sa kanyang tagumpay. Si Hayden ang gold medalist ng pre-novice rank ng figure skating sa National Games nitong nakaraang taon. Humble naman ang bata sa nakuhang award. Alam niyang marami pang oportunidad sa skating rink ang naghihintay sa kanya. I learned that it's just practice, just practice. It's not really a competition, it's a practice. Proud naman ang ina ni Hayden na si Mommy Denise. Sa murang edad kasi ng kanyang anak, malayo na raw ang narating nito lalo na't sinasanay siya ng mga award-winning coaches mula sa Russia. Isa na rito ang coach ng national team ng Russia na si Eteri Tutberedsi. Bilang stage mom ng isang young figure skater, madalas siyang pangunahan ng kaba sa tuwing sasabak ang anak sa kompetisyon. We always tell her na don't be nervous. Pero kami, kinakabahan na talaga. Pero we just have to face it. Kailangan mo lang, whatever happens, just do your best. Just, you prepared, so just skate the best that you can. Kasabay ng homeschooling, 6 na oras ang iginugugol ni Hayden sa kanyang mga ensayo. Bagamat challenging na pagsabayin ang mga ito, determinado siyang mas maging mahusay na figure skater at makasali sa Olympics balang araw. Ganito rin ang kanyang payo sa mga nagnanais na sumabak sa larangan ng figure skating. If they would want to be a good skater, they should have discipline and they should have hard work and they also have to pray to the Lord. Para sa kanyang Mommy Denise, hindi lang pagiging dalubhasa sa figure skating ang natatamo ng anak sa sports na ito. May epekto raw sa moralidad at paglaki ni Hayden ang challenge ng pagiging isang figure skater. Through that, nagiging stronger yung bata. Parang as early as her age, parang nade-develop yung being strong and prayerful. That's the most important thing. Lizan Morten, Central Luzon News.